Bible says in 1 Peter chapter 2, verse 9, "But ye are a chosen generation, a royal priesthood, and holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of Him who hath called you out of darkness into His marvelous light." So praise God, what a wonderful truth. Ikaw, ako, tayong lahat ay pinili ng Diyos for His kingdom. Tama ka dyan, Sis Mayan. We have been sanctified to give glory to God. Kapatid, may purpose ang Panginoon sa'yo. And Amen, mga ka-BYI, no? Ano nga ba ang purpose ng Panginoon kung bakit niya tayo niligtas? Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa ating DOC. So we would like to welcome you all. Kaya naman mga ka-BYI, tayo na't makinig. Magipagtalakayan. at natuto dito sa Doktor! Yay! Ayan! Amen and praise God. Ayan. Namiss ko po kayo, Kuya Brian. Namiss kayo. Wala tayo last week namiss eh. kayo. Honestly, parang hindi kita namiss. Hindi, namiss natin ang isa't isa kasi last Sunday wala tayong doktok, tama? Oo, we were, by the grace of God, no, we were able to celebrate the 61st birthday of our patriarch. Palakpakan naman natin si Pastor June. Ayan, no? Belated happy birthday po, Pastor, no? And belated happy birthday rin po sa akin. Yan! No? Yan! Kuya Brian. Related happy birthday. Ilang taon na ako? Okay, mamaya sasabihin ko kung ilang taon na ako. Abangan namin yan. Abangan nyo yan, no? Sa mga Abangan sa mga nasa live and nasa Zoom, no? Sige. Ang makaka-answer kung ilang taon na po ako, yung tamang May sagot. prize. Ha? May premyo. May premyo. Ano yung premyo? Ha? Yung premyo, masigabong palakpak. Yun! Ayan, no? So, that's something to thank God for, no? For another Amen. life. Ayan, no? So, maraming salamat po, no? So, right now, ayan, no? Ngayong hapon na ito, for the very first time, mga ka-Dok-Tok, no? We are live. Not only po sa ating private group. Di ba may private group kasi tayo dun sa DOC, no? Sa BYI. For the past Sundays, doon lang tayo naka-live, no? Kasi this is an exclusive group. Pero, for the very first time, naka-live po tayo ngayon sa ating main page na Hosanna Bible Baptist Church INC. Ayan, palakpakan naman natin for that another milestone, no? Ayan, so we would like to, sa mga first time po, no, na lalo na kasi maraming nagtatanong, especially yung mga adult, kasi parang, syempre, hindi sila nakakapanood. Sabi na, ano kayong doktok? Ba't kaya hindi nila ako, si Tita Bing, sabi niya, ba't kaya hindi nila ako ini-invite sa doktok? Marami na akong karamdaman. Baka dun ko mapakinggan yung lunas sa aking mga sakit, sabi niya. Pero, paglilinaw lamang po, no? Especially sa ating mga first-time viewers. Ang Doktok po, hindi po ito programa ni Doc Willie Ong. Kung saan tinatalakay po natin ang mga gamot sa mga sakit-sakit. Hindi rin po kami nagbebenta ng mga halamang gamot. Ayan po, no? Ang DOC may kahulugan po iyan, no? So, i-explain po ano ba ang DOC, Sir John Joseph? Ang DOC po, ang ibig sabihin ay Discipleship Online Class. Yeah, no? Tama, no? So, Discipleship Online Class. Ito po ay isang programa para sa ating mga young people. Oo, kasi naisip po ng ating pastor, especially, di ba, nung pandemic. Oh, Sa bahay-bahay. nasa bahay lang ang lahat. Tapos hindi pa naman noon, 'di ba? Pinag-uusapan pa lamang kung magkakaroon tayo ng klase o wala. So, naisip ng ating pastor na magkaroon ng programa para sa ating mga young people. Kaya nga nandito ngayon ang Doktok. So, dito nagkakaroon tayo ng mga discipleship lessons online. Binibigay ang mga discipleship lessons na ito sa mga BYIers, ayan, no? In a form of daily devotion. Ayan, no? So, doon po sa pamagitan po ng DOC nalilinang po ang kaalaman ng mga young people with regards po sa ating mga doctrines, about sa ating mga principles dito sa Hosanna Bible Baptist Church. Ayan, palakpakan naman po natin ang DOC ministry, no? Ayan. So,
Nais po rin namin magpakilala no, sa mga first-time viewers po natin. Ayan. Sa mga first-time viewers po natin, ako po si Brother Bryle Asuncion. Ayan, may mga sumagot na ba? O parang wala pa, hindi ko po nasasabihin ang aking edad. Okay, so by profession po, ako po ay isang immigration consultant for Canada. Wow. And a part-time businessman. Ayan, by the grace of God. Okay. And dito po sa ating church, ang ministry po, nandito po, ako po ay nilagay ng Panginoon dito sa ministry ng Hosanna Bible Baptist Church, Bacara as a part of our audiovisual ministry. Ayan, no? Ang aking life verse po ay Matthew 6:33. Ayan. Okay, Wow. Sir John Joseph. Ako na ba? biglang Ako yung kuya nyo, JJ. Kuya JJ. O si Wow. Brother John Joseph. Age doesn't matter. Ayan. Yan. I am a Christian who happened to be a civil engineer. December 2014, nilagay ako sa Panginoon sa accounting ministry. Wow. Life verse ko is yung Romans 15:4 ba yun? Kalimutan. Yung for whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of the scriptures might have hope. Amen! Ayan. So, Okay. Let's get to meet our girls. okay. So, ako naman si Ate Yumayan. Age, kung sabi ni Sir John Joseph, age doesn't matter. So, sige, i-adapt ko na rin yun. Hindi ko na rin sasabihin yung edad ko. But, by profession, I am actually a teacher. A Wow. biology teacher at that. Naging teacher Wow. ako ni kuya niyo, JJ. Biology teacher po namin siya noon, si Ma'am Bea. Wow. Anong klaseng teacher si Ma'am May? Ha? Ano po, napakabait po ni Ma'am Bea. Mukhang matas yung grade mo, Kuya Jabril. Okay, so ang live verse ko naman is Proverbs 3:5-6. Amen! Magandang hapon mga ka-BYIers. Ako po si Bea Alonso. Ay, sorry. Medyo nahilo ko doon. Ako pala si Wow. Sis Faye Simon. Hindi nila sinabi yung age nila, so hindi ko na rin sasabihin yung age ko. Damay. Pero I am a licensed electronics engineer, pero nagtuturo rin ako. So, with the same university with Ma'am Mayan. Wow. Tapos, Teachers. ang ministry ko po, by God's grace, ay sa audio ministry ng HBBC Lawa. And ang life verse ko din ay katulad rin ni Kuya Jabril, Matthew 6:33. Alright, ayan, maraming salamat. Ayan, so, okay, kakilala nyo na kami ha. Okay, so, mamaya ipa-plug in po namin yung mga, mga Facebook account namin, mga Instagram namin para ma-follow nyo po kami. Alright, no? So, batiin muna natin yung ating mga viewers kasi Ayan. balita ko sa FB, no? Since first time natin, talagang sumasabog na daw yung page natin sa dami ng viewers. Tignan na natin. Wow! As of this Sumasabog time, we have, 10,000. Wow! Sumabog talaga. 10 devices. Hindi, wala pa. Oh. Hindi, Update dito na lang kami. 38 38 na. Devices. 38 Wow. devices. Yes, so we have Naka- 38 devices na sa ating FB naka-tune Live. Sa FB Live. So, hello everyone sa mga nanonood sa ating FB Live. At syempre, acknowledge rin natin yung mga viewers natin sa Zoom. Ayan. no? Wow. So, Sister Faith, Okay, batiin naman natin ang ating mga avid fans ng ating programa sa Zoom. Unahin natin ang mga brethren natin sa Hawaii. yan. Hello everyone. Sino po ang ang mga brethren natin Hawaii ngayon? Ayan, nandyan po si Preacher Glenn and Ma'am Bernadette. Hello po. Ayan. We also have the Sao family. Ayan, Amen. Sao family. Yes, hello po. Ayan. Tumatanggap po kami ng Stay safe. Toblerone. Okay, we also have Nathan. Hello, Nathan. Alright. Wow! Buti pa si Nathan nakapag-beach na. Wow. Oh, mamhangin Buti ka hindi na. mahangin dyan.
Ganda naman ang background niya. Alright. Medyo mahangin, medyo may alon. Ayan. Meron pa ba? Ayan. Sina Pastor! Hello po, Pastor! Kamusta po sa Hawaii? Ayan, nasa library po ang ating pastor. Ayan, no? He will be joining us in a short while. Ayan po, hello po, Pastor Kirk and Ma'am Kay. Ayan. Okay, sino pa? Ma'am Faye, ang babatiin natin. Ayan, mga brethren natin sa Claveria. Wow. Hello, everyone. Ayan, sa Claveria. Ayun, si Mayora. Mayora, belated happy birthday. Wow. Ayan, no? So, Marami tayong BYIer na dapat manlibre. Daming na-birthday ng September, ah. ayan, alright. Kasama rin natin ngayon ang ating mga brethren from Australia. Ayan, hello everyone from Australia. Hello, Sister Gretchen, Brother Dexter. Dalawa lang sila natin Ayan, ngayon. dalawa lang kayo. Ayan. Okay, stay tuned. Ayan. Siyempre, andyan rin yung ating mga BYIers from Pasukin. Ayan, hello. Kumusta kayong lahat? Hindi na ba lockdown ang Pasukin? Hindi Hindi na na. yata. Sir Brian. Wala, buti na lang. Kaya na sila. Malaya na kayo. Oo. Next Sino is yung pa? mga brethren natin from Lawag. Yes, ayan no. From Lawag, We have the Lagasca Lagasca family. Wow. Ayan. Ayan. Okay, meron pa ba tayo sa Zoom? May page 2 pa ba, Brother John Joseph? Wala na yan. Wala na. Okay. Alright, no? So, we welcome you all sa isa na mga episode ng ating Doc Talk. Ayan, stay tuned. Marami po kaming hinanda para sa inyo. We will be having games later on. At syempre, yung main natin, no? Ang main event ng ating Doc Talk, ang discipleship lesson natin with our beloved pastor. Ayan, no? Alright, so, ayan, no, before tayo mag-games, no, let's have a little conversation, no, about Ayan. our lesson, no. Anong title ng lesson natin ngayon, Ma'am Faye? Ayan. Ang lesson natin is about sanctifying ourselves. Ayan, no, so about sanctification, no, for Wow. the glory of God. glorify To glorify God. Explain sanctification. Ayan, Ma'am Mayan. Okay, I would like to call a friend. Call a friend. Set apart. Ayun, set apart daw mga ka-BYI. Oo, ayan, no? So, yung sanctification, social distancing. Sanctification, yun yung process ng to become holy. Parang gano'n, di ba? Doon Wow. nga sa verse na binasa mo kanina, kuya, di ba? First Peter. Yung 1 Peter 2:9, we are a chosen generation. Okay. Nandun yung word na peculiar peculiar people. Alam mo bang ibig sabihin ng peculiar, Ano kuya? yung spelling niya? Kay dun po sa ang ganda ng verse. Hindi, peculiar, di ba, it's a word, it's synonym siya ng unique. Since tayo mga Kristiyano kasi, we need to make a difference, we need to stand out because we have been set apart and we have been sanctified para sa karangalan ng ating Panginoon. Ayan naman, no? So, napakaganda nung isang question doon sa lesson natin, no? Pag-usapan natin, sabi dito, ayan yung question number 1. Ano kayang klaseng buhay meron ka kung hindi ka save or ligtas? Napakagandang question pag muni-munihan mga ka-BYIers. What do you think kung halimbawa kayo hindi nyo nakilala ang Panginoon? Saan kaya kayo ngayong oras na ito? Or Ayan. ano kaya yung naging buhay ninyo? No? So napakaganda pong isipin yan. No? But we praise God that we have found the grace of God, no? Amen. Sa ating mga buhay-buhay. Ayan. Ako personally, siguro pag hindi ako saved, siguro artista ako ngayon. Wow! Talaga, ha? Pero hindi kayo naniniwala. Di ba ako mukhang artista? Oo, alam nyo ba, marami pong mga ka-BYIers, no? Totoo po yan, baka artista po. Kasi marami pong nagre-recruit sa akin. Sino mga ABS-CBN, company yung... Wala na GMA. Oo. Kuya Brad, sino mga company nagre-recruit sa'yo?
Mga karamihan mga commercials. Wow, Ganon. commercial. Anong klaseng commercial? Oh. Pigrolac, hindi Pigrolac sis, ikaw talaga. Ang mga kumukuha sa akin, ganyan, mga Safeguard, mga Sabon-sabon. Green Cross, ganyan. So ano yung role na ibibigay sana sa'yo? Maganda yung role. Oh, mataas ang bayad. Ano? Germs. Ganyan, no? Ako daw yung hindi mamamatay-matay na germs na Ikaw ba yung 0.1%? 99.9, yung Yung naiiwan sa 0.01%? 99.9%, Ikaw ako yung daw yun. 0.01%. Ako yung old, sabi nila, gawin ka namin old. Kailangan namin ng germs, sabi nila. So, ikaw yung nila. germs. Oo. Ako pag hindi pa ako save ngayon, feeling ko lang, mga ka-BYI, feeling ko lang magiging multi-platinum artist singer. Wow. Wow! Talaga? Di mo Sample na- naman. Talaga? Sample? Sample nga. Magaling ka bang kumanta, sis? Hindi, feeling ko lang din. May kakilala ako, parang feeling singer rin. Oh. Si Tita Beng. Nanonood si Tita Beng. Oo, Hindi na andyan si Tita Beng. Oh, live audience natin siya Ayan. ngayon. Wow. Ayan. Siguro ano rin tayo, siya singer siya rin siguro siya pag hindi pa siya na-save. Di ba, Tita? Wow. Oo, daw. Ayun, oh. daw. Marami pala kaming mga singer. Oh, marami pala silang singer. O, ikaw naman, Sir Jan Joseph. Ako? Kung hindi ako save, ito seryoso. Kung hindi ako save, siguro nandun ako sa casino ngayon. Wow. Casino? Kasi nahasa ako sa mga numbers dahil sa pagbabara. Oh, pagkabraha. So siguro kung hindi ako save, nasa casino ako. Nasa casino. Sa casino. In demand Talaga? pala siya, Sir. Baka inilagay ka sa casino alcohol. Kasama kayo sa Kayong commercial. germs. Kasama tayo pala sa commercial. Siguro, Ay, nag-beat ganon. tayo. Tapos ako kakanta ng team song. Oo nga, mga entertainment, gano'n. Oh, so gano'n. Si Ate May. Ayan, si Mami. Sa tingin mo kaya, ano kaya? Kuya JJ. Siguro, albularyo. Si Ma'am Yan Albularyo. Siya ba yung Bakit gumagamit ng naman alcohol? Di ba, di ba biology siya? So, mga plantito. Ay, so dahil plantita, ay mga plantita. Mas social yung planty. Wow. Planty. Oo. So, mahilig kasi si Ma'am Yan sa mga plants eh. Oo, di ba? Siguro milyonaryo ka na ngayon, ma'am, pag nagpalaki ka nung Yung elephant. yung mga elephant ear na gano'n, yung mga aba-aba. Mahal nun mga Kano yun? ka-BYIers, ha? Oo. Pag may mga halaman kayong gano'n, ipat nyo lang, tas nyo, Pwede nang ibenta. pwede nang Pagkakitaan. ibenta. Oo. Wow. Nung, may ganun yung mama ko eh. Pero nung isang araw kasi, pumunta siya ng Manila, wala na kaming makain. Nilaing ko na. Oo. Ginawa na naming laing kasi wala na kaming makain. Ayun. Ayan. So, ayan po, no, kung hindi kami, sa mga viewers natin, ayan, no, we would like also to know, no, kung ano ang kalagayan nyo or ano yung naging future ninyo if ever hindi pa ninyo nakilala ang Panginoon, no? So, sa mga, sa mga viewers natin sa Zoom, ayan, paki-comment, ayan, pakilagay sa ating chat box at para naman sa ating mga FB Live viewers, ayan, no, just type in the comment box. Ayan, no? So, yung katanungan is, ano kayang klaseng buhay meron ka kung hindi ka safe or ligtas? Ayan, parang ang liit ng mask ko pa. Kanina pa itong mask ko. Parang hindi ko alam kung maliit yung mask o lumaki yung aking mukha. Ayan, anyways, ayan, no? Meron tayong challenge for today. Tama, Kuya John Joseph? Ayan. Ano yung challenge natin, Kuya? Pahirapan nga natin tong mga ka-BYIers Ito yung natin. challenge natin of the day. Para sa ating challenge of the hour pala. Tag as many as your friends in our FB Live. Use the hashtag HBBCDocTalk or HBBC or Proud BYI Ilocos. Makikita po natin yan sa ating mga screen. Yes, ayan, no? So we would like to take this time, especially po sa ating mga Zoom viewers. Ayan, no? I know you are using your cell phone ngayon, no? Pero siguro bigyan kayo namin ng 1 to 2 minutes to go to your FB page or to your FBs, no? Facebook accounts. Ayan, no? So, dun po sa ating Hosanna Bible Baptist Church INC na page, ayan, no? So, we are live right now. Ayan, no, tag as many of your friends, mention them dun sa comment para at least ma-inform sila na meron tayong Doc Talk ngayon.
no? Yung mga prospects ninyo na mga invited dito sa church, okay? And then i-share nyo na rin po, no? I-share nyo, mention and then share the link, or pwede kayong mag-watch party para dumami po yung ating viewers ngayon sa ating HBBC page. Ayan, no? Para marami tayo ngayong araw na ito. Alright, so yan po yung challenge natin sa ating mga ka-BYI ngayon. Ano po yung hashtag na gagamitin natin? HBBC Doc Talk. HBBC Doc Talk. Ayan, no? So, use the hashtag HBBC Doc Talk and Proud BYI Ilocos. Alright, no? So, ayan, no? Sa mga nasa Zoom, ayan, please go to your FB accounts. Ayan. Yan. Okay. So, habang Okay. inaantay natin yung pag-share nila, Kuya Bryle, so games muna tayo. Alright, okay. Nakapag-share na ba ang lahat? May deadline po yan. Oo, di ba? Ang uso ngayon kasi yung drop your, di ba yun? Yung challenge sa Facebook. Ay, drop your... Photo Oo, challenge. drop your photo challenge. So, ito yung ano natin. Dapat ito yung challenge na pinaparticipatean natin. Tama. No? Nakita niyo yun? Yung mga ano, yung sa Manila Bay Challenge. Ganda na ng Manila Bay ngayon. Oo nga. Yung Manila Bay. Oo. So, ayan. Yan. Nakapag-share na ba? Nakapag-share na Alright. yata Thumbs sila. up naman po kung nakapag-share na sa Zoom natin, sa mga Zoom viewers natin. Thumbs up. Ayan. Ayan. Alright. Okay, so I think we're ready sa ating game. Yan. Ready Ready na na ba? kayo? Ready Okay. na? So, medyo exciting po itong ating game for today. Ano yung game natin, Ate Mehan? So, for our game, we're going to flash a slide sa screen at ang gagawin nyo lang is yung slide, maglalaman siya ng 2 pictures at hulaan nyo yung picture by guessing kung ano yung Parang yung 4 picture, 1 word. Pero dalawang picture Pero lang. picture lang. Two picture, Yes, one so word. 2 pics, 1 word. Okay, so Nagtitipid tayo ng yung picture ngayon. yung 2 picture na yon may corresponding word na equivalent niya. Okay, so may mga Wow. clues naman tayo para hindi kayo Challenging. mahirapan. Yan. At syempre, dahil mas delayed kasi ang mas delayed ang broadcast natin sa FB Live Ayan. compared sa Zoom. To be fair, no? So maglalaan tayo ng mga ilang questions para sa Zoom viewers natin at sa ang FB FB Live Live natin, viewers. no? So alternate na lang, alternate, no? So we have 10 na slides. So 5 sa Zoom, 5 naman po sa ating FB page. Okay. So since nauuna ang broadcast natin sa Zoom, sila na ang mauuna. So this is only for the Zoom viewers, okay? Zoom viewers po ito. Ang ating slide number 1. Wala nang trial ha. Oh, ito na. Sa chat box po ha, ilagay. Ayan. Ayan, ano yan? 2 picture. Yung isa, Yung isa, shampoo. Yung isa, ano yung isa? Parang choir. Ayan, mukhang may sumasagot na. May sumasagot na ba? Sino ang nauna? Si Kuya AJ. Ayan, si... ayan. Ang Ano correct yung- answer ay... Ang correct answer natin ay... Alright, Rejoicing. rejoicing. Oh, bakit nga ba rejoicing? Kasi Rejoice Rejoice Shampoo. Shampoo. Tapos Yung sing. Kanta. singing. Singing. Alright. Singing. Ang galing naman yun. Ang Di galing ko naman. na-gets yun. Na-mind blown Galing, ako grabe. Alright, congratulations, Brother EJ. Ayan. Okay, ito naman yung para sa ating mga... walang muna sasagot sa ating Zoom ha. Sa FB Live naman tayo. Ayan. Alright, so for our second slide, ano yan? Ayan. Isang bata. Tapos, Parang hirap na. Parang may ako ngayong bata. yun nga eh. Ano yung sinasabi ng bata? Nasa Ano siya eh, may ano siya, may action siya. Anong sabi niya? Sabi niya, tumahimik daw tayo. Yung isa
isa naman, Correct ba yung spelling mo di dyan? Spell ko. Wrong daw, wrong. Yung ayan, spelling. correct. Ayan. Yung Oo, isa ano naman, yung ano isa? yung ginagawa ng isa? Parang nagpipray siya eh. Oh. Ay, mga taga-FB Live, comment lang. Quiet time. Ah, Wala. okay. May Quiet time. Quiet- Pero ang nahulaan answer nila. is? quiet time. time. Ayan. Sinong Oh. nakakuha? Sinong nakakuha yung Ma'am Mayan? Si Sis Mayan. Ako sumagot. Siya palang sumagot. Sis Lindsay Kaindet. Ayan. Ah, si congrats. Brother Lindsay. Brother Brother Lindsay. Lindsay ng Claveria. Ayan, Ayan, tama, sorry. no? Quiet. Oh. Ah, yung bata kasi nakaganon. Oo nga, kaya Sabi niya quiet. Quiet Yes. time. Okay, next slide tayo. Next slide para sa Para ating sa mga Zoom. Zoom naman. Zoom participants only. Wow! Ano kaya yan? Grabe. Lang siya. Grabe. Next slide Naulit. tayo, please. Ay, Ayan. Wow, ano kaya yan? Ano kaya yan? Yan yung- Oo nga. Yung first, una, yung babae. Ah, 2 words po ito. 2 pics, 2 words. Yung, Babaeng, ayan, parang ano yan siya, yung oh, babae. parang mayaman. Wow. Mayaman siya, nag-shopping siya. Tapos yung isa, kiluhan. Kiluhan, oh. Kiluhan, tas may 1/2. Ano to? Ayan, mga May idea ka? Wala nga eh. Patingin niya sa Zoom natin. Sa Zoom na, patingin Oo kung nga, may mukhang may sumasagot. sumasagot na. Ayan. Ang May tamang sumagot ba? Social. Si? Ano yan? Si Sister Rica? Ang sagot niya ay social media. Bakit? Social media. ang media. Ayan. Media, I-explain 1/2. natin sa mga taga-Hawaii kung ano yung media. Ah, Brian? okay. Ano yung medya daw? Medya. Media is 1/2, tama? Oo, pala pag pupunta ka kasi ng palengke, media lang, ganon. 1/2, okay. Okay. Tapos yung girl, Social. social. Ayan. Social media. Ang galing. Wow. Talaga, Congratulations, Sister Sister Rica. Oh, nakarelate siya dun sa babae kasi Siguro. si Rica eh. Social siya. Siya yung ano. Siya. Siya yung model. Okay, congratulations. Let's go with number 3. Ah, number 4 na pala. Number 4 for the FB FB live viewers tayo. natin. FB viewers. Ano kaya yan? 3 pics, 1 word. Ano yun? Yung tao nahulog sa Nahulog. hagdan. Walang sumalo. Parang. Walang Ay. sumalo. Oh, masakit. Kaya yun. na- Masakit yun. Kaya siya Diba? nalubat. FB Live po ito. FB FB Live. Live. FB Live. Ano yung 99 sale? $9.99 sale. Free shipping nationwide. Baka Lazada to eh. Tapos may battery o Ha? naglalaban. Ay, mukhang may nakasagot na. Tita? Yan, may nakasagot na. Tita Raquel? Oo nga, ang bilis niya. Oh, sige, yung sige. sagot natin? Oo. Anong sagot Ang natin? sagot Si Tita ay Raquel, ang sagot niya ay fellowship. fellowship. Oh, okay. Bakit fellowship? Well, Fail. Ah, na-fail, Shit. nahulog. Ship. Yung baterya, low bat. Tapos At siya, ship. shipping. oo. Fellowship. Wow, Ayan. galing ni Tita Raquel ah. Wow. Brainy. Oh, brainy. Pag ako yun, hindi ko na-gets yun. Fellowship. Fellowship. Wow, Okay. congratulations, Tita Raquel. Dito slide tayo. Okay, saan na naman tayo ngayon? Sa Zoom. Pang ilan na to? PP slide. Fifth slide. Fifth na tayo. Ah, Okay, fifth for the slide na Zoom tayo. participants Zoom this participants naman tayo. time. Ayan. Ayan. Ano yan? Nung Ano yan? isang lola. Bata. Isang bata. Oo. Nagmamano, siya. tapos- Ayan, mukhang may sumagot na rin. Uy, may si Pastor Provy sumagot. Oh. Anong sagot niya? Anong sagot ni Pastor? Blessing. Blessing. Ah, okay. Kasi nag-bless siya. And then, Ring. ano to? Sing-sing. Sing-sing. Ah, okay. Half lang. Kaya
siya blessing. Ibang- Okay. Yan, oh. Congratulations po sa ating mahal na pastor. Ayan. Blessing. Okay. Sana naman tayo ngayon sa live studio audience tayo ngayon, ha? Para naman si Tita Beng, oh. Sagot na yan si Tita Beng. Oh, ayan. Sa live studio audience naman tayo, yung mga nandito sa sanctuary po natin ang sasagot. Sige. Okay, next. Insert 6 slide. Ayan. Yan. Ano to? Oh, Sand. Oh, sige. Ayan. May sand. Ano ba yan? What's that? Ah, okay. Parang alam ko na to ah. Parang alam ko na rin. Joanna, ano ba yan? Ang bagal, ha? Ayan. Mga studio Loading, ha? audience. Buffering. Oh, Joanne. Ano, tita? May sumagot May na. sumagot na rin sa, natin, FB. Oh, okay. Sinong nauna? Si Sir Sister Rohel. Ayan. Aba. Ang answer ay soul winning. Ayan, Bakit kasi- soul winning? Bakit soul winning? Kasi wala yung I. Soil. Soil yung Soul. first word. Ah, okay. Wala yung I. Soil. Soil. Ah, ako, kanina sabi ko, no, sand. Ano kayong sand? Sand trophy. Soul winning. Ayaw kasi may trophy. Naglag tayo dun. O, naglag ako. Dinudugo na yung Wala ilong pa ko akong sa hirap. nasasagutan. Talaga? Oo. Anong last natin kanina? Zoom, no? Tama ba? Or... Zoom. Hindi, FB tayo. Ay, sa Zoom naman tayo. Tayo. Okay. Slide number 7. Ayan. Ito, gets ko. Ako rin. Oo. Sino? Ito yung level ng utak ko. Sino bang sasagot? Hindi, sa ano, sa Zoom tayo. Zoom tayo to Zoom. Si Brother Philip, si Pipo. Ayan, no? Ang tamang sagot ay attitude. Kasi yung isa, ate niya. Tas may tude. Okay. Brainy. Walang Yung words. mga ano lang, oh, yung mga simple lang, yun yung mga nagigets ko. Ikaw, ilang points ka na? Ewan ko. Okay, saan naman tayo? Sa FB Live. Okay, FB Live. Ano to? Ayan. FB Live. FB Live. FB Live. Madali lang yan, kuya. Ako may sumagot Oo. na. Ang bilis ni Ate Raquel. O sige, sinalo si Ate Raquel, ano? Yung second. O, si Ay, Zea. Zea. Okay, si Ma'am Si Zea. Ma'am Zea. Anong sagot ni Ma'am Zea? Ang tamang sagot ay Preaching. Preaching. Ayan, preaching. Ayan, ang talino naman nila. Pang ilan na to? Last na ba, Question Daniel? na yata to. Last two questions Last na two tayo. questions. Okay, sa Zoom naman tayo, sa Zoom. Okay. Ayan. Ano yan? Nivea. Ah, okay. may sumagot na. May sumagot na ba sa Zoom? Si Sir MM, ang kanyang sagot ay Devo. Denivea. Ay, hindi. Ang gusto niyang sagot ay devotion. Ayan, kasi devotion at Devotion. devotion. Alright, okay. Last sa ano naman tayo? Sa FB Sa Live. FB, ayan. FB Live, okay? In 3, 2, final question na po ito. Final question. Ano yan? Ang hirap naman. Ano yan? Ang hirap. Biologist ata yan, Ma'am Mayan eh. Ayan. Nga. Pero pati ako nahihirapang manghula. Sometime, never. Sometimes, never. Parang ano Parang sila? si, oo nga, nakuha ko na, Ah! Oo nga. Yan. Si? Okay, ang talino naman nito. Ang tamang sagot ay ang nakakuha ay si Sister Frances. Anong kanyang sagot? Dog. Doktok. Kasi nga, doktor. At yung isa nag-uusap. So, doktok. Ayan, no? Congratulations sa ating mga winners. Ayan.
Oh, ayan. May ano ba? May pinagtatanggol. Ayan, congratulations po. Palakpakan naman po natin. Grabe, ang tatalino po ninyo. Dalawa lang po yung aking nakuha doon. Ayan. Oh. Sige, nag-enjoy ba kayo mga ka-BYIers? Next time ulit, no, we are going to have another game. Ayan, no. So ngayon naman, tumungo na po tayo sa ating soul winning report. Ayan, no. So we had some soul winning activities this week. Ayan, no. Let's see some of the pictures, no, na sinend po ng ating mga BYIers. All right, no. So this is for HBBC, ano na to, HBBC collective na Baccara. po siya. Ayan, si Brother MD, who, sina Joseph and Benjamin, they conducted a Bible study. Ayan, no? Meron rin pong Good News Club. Ayan, si Wow. Sister Christine ba yan? Okay. And then, syempre, ang ating Lagasca family, at syempre si Nico, si Brother Nico. Ayan. Then si Sis Cutie. Sis Cutie at saka Si yung Sis mga- Cutie, ayan yung mga ka-workmates niya. niya. Ayan, no, si Sister Cutie Ann. Alright, no? Thank you po mga ka-BYIers for sending your pictures. Ayan. Ayan, so more to come. Ayan. Alright, no? So, Claveria madami, brethren. no? These are some of our Claveria brethren or ka-BYIers, no? So, who are sending their pictures para sa kanilang soul-winning activity. Ayan, thank you so much. Okay, this Pasukin. one is sa pasukin naman. Alright, okay. Ayan yung mga lista sisters or lista siblings, distributing tracts and syempre sharing the gospel. Wow. And Hawaii, okay, no? So, yung mga Hawaii brethren natin. Ayan. So, meron pa ba? Meron pa ba, Sir Joseph? Ayan. Ayan. Ito naman yung professions of faith or soul winning update natin for this week. Ang total professions of faith natin, we have 375. Tracts distributed, we have 100. At Good News Club, we have 3. Wow. From Baccara, we have 48 tracts, 40 souls, and 2 Good News Club. From Lawag, we have 161 tracts, 40 souls, and 1 Good News Club. From Pasukin, we have 155 tracts and 18 professions of faith. At sa Hawaii, we have 5 tracts. At sa Australia, we have 6 tracts and 2 professions of faith. Amen. Alright, no? Thank you po sa ating mga ka-BYIers and praise God for that result ng ating soul winning activity. Palakpakan naman po natin ang bawat isa, no? Thank you for participating, ayan, no, actively, for doing your initiatives to share the Word of God. Okay, no? So, gaya ng nakasanayan natin, we have the share the Word, at share a word. Ayan, no? So, last time, ang challenge po ni Sister Regine ay si Sister Cassie. Ayan, no? And, si Brother Reagan naman ay si Sister Gretchen. Ayan, no? So, for this time, ayan, no, tawagin po natin ang isa sa mga BYIers natin dito sa Baccara to share to us yung kanyang naging experience sa soul winning, no? So, kasama natin ngayon via Zoom si Sister Cassie. Hello, Sister Cassie. Ayan, no? Ayan. So, hello, Sister Cassie. Afternoon, BYIers and Pastor. Thank you. Good afternoon, Pastor and BYIers. Thank God for this opportunity nga ag-share kinyayo ket pagyamanak met iti pribilehiyo nga mashiran ni manang ko ket at first I ask God for wisdom and courage nga i-share kinya na ket baka kasi uyawen nak or katawaan na ket di malak met iti apo ta
napintas iti anayas na iti tanang share ko kinya na ket nagmayat iti response ti manang ko ket ikarkararag po ti apo nga iko salvation ni ate ket genuine ken thank God kasi ni kanak iti opportunity nga makasaritak ni ate ken pinag-accept na ken Jesus Christ ket genuine by the grace of God ket I challenge Sister Beverly and Harmony. Thank you very much, Sister Cassie, no? So, by the grace of God, she was able to share the gospel to her sister. Ayan, no? So, let's continue to pray na sana, no, ma-invite niya rin yung kanyang sister dito sa church. Thank you, and ayan, no, challenge niya si Sister Beverly and Sister Harmony to also share the word, share a word sa ating Doc Talk next week. Ayan. Ang ating next sharer naman sa araw na ito ay walang iba. Ayan. Itong mga sharer natin, mga small but terrible. Ayan. No? Okay, so We got it. ang ating sharer ay From Australia. from Australia. Ayan, no? So, by the grace of God, no, she was able to invite, no, yung mga Katrabaho. katrabaho niya before. Ayan, no? So, may mga nakikita naman natin ngayon yung fruits, no, nung ginawa niya. All right. So, today, she's going also to share to us kung ano yung naging result ng soul winning activity niya this week. Okay? May we call on via Zoom also Sister Gretchen. Ayan. Hello, Sister. Hello po! Good afternoon, Pastor Ken Kakabsat. Kahit ko lang i-share kanya yun, no, kasano iti pinag-i-share ko't gospel this week by God's grace. Ada DJ na share kakabsat nga kasingsing ko nga ada so natatadya Manila. Adami niti anak kakabsat na kasi ito'y cellphone ko nga gospel track. So, in-send ko kanya na DJ, ano tawag din? DJ nga't gospel, ket ko na kanya na basahin detoy ko na. Tapos, kung malpas mo mabasahin, ibagam to kanya no, nalpas mo i-explain ko na kakabsat. Ket ko na idinalpas na nabasan, ket naawatan ba ko na kanya na, ket naawatak ate ko na ngayon explain ko pa kanya na further. Ket by God's grace, met kakabsat, ket positive can inaccept na met kakabsat ni Jesus Christ by God's grace. Naganakit ni Erica. So, ipag-pray tayo kakabsat kasi review na iti board exam na para iti criminology kakabsat. Ada so natatay J. Quezon City. Tapos, dami sapay nga na share kakabsat anti na DJ kang amok. Nag-message so na kanya, DJ nga dati nga friend ko kakabsat. Kung na kanya kit and share na DJ kasi sa DJ anti na nga dative vulvar stage 4 cancer na ket right away idinabasak DJ nga message na ket sinara ko si good DJ biyaya ng kaligtasan nga kasta ni pastor kasi i-case DJ mother na ay di anti na tatan nga kabsat ket han kano nga makasaon kakabsat so ken agigid dalangin kasi cancer ngamin DJ aya. So, uncertain ngamin ken ka jemet life. So, kung prayerful lang ka talaga ako ate, iparinig mo to sa kanya ko nakakabsat. Kailangan ko nga sinerdengan nga i-follow up. Ket by God's grace ko na di dinamag ko iti responsa kasi mat makasang kaabsat. Ket ko na tumatango naman siya habang binabasa niya, habang pinapakinggan niya yung message ko na nakakabsat. So, no talaga kaming nga save kapag adda iti dadagsen iti puso nga gi-share iti gospel kasi talaga hante amo iti biyag. Ket
parabor lang met iti Apo nga adda DJ nga burden iti soul kanya kakabsat nga mangiburay ken mangi-share iti naamwak nga dapat met maamuanan iti sabali nga tao lalo dagiti lost soul. Ken pagyamanak pa iti Apo DJ may isa nga ka-classmate ko nga na-share ak met iti kakabsat ni Sean may katalo na met nga Sunday ang kakabsat nga umayagat attend kung may tibalay nga mag-agdengdeng iti preaching ket napintas iti response na iti mensahe iti Apo kakabsat. So let's pray for him nga agpatpatuloy ken makita na iti ragsak nga adaan iti Apo kanya na ken kajay pay iti spiritual growth na kakabsat. Ken ti prayer request ko met kakabsat, hadda ti prayer request ko ni Mother ag flight soon na damdama 12 a.m. from Manila to London kakabsat. So safety ken safety iti travel na kasi met kanyamit to Australia nga nga grow kami pa spiritually ken makapag-serbi kami pa iti Apo despite iti schedule ni ken dagiti responsibilities ni met kakabsat. Ket nakaragrag sa iti agi-share iti gospel, nakaragrag sa iti adati nga makaiburay iti about salvation ken at the same time iti tracks kakabsat. Ket DJ lang iti challenge ko kakabsat ni no kumamabalingkat amin nga yang people ti Claveria. Ti challenge ko ket ni Brother Jericho nga gi-share ko next time. Ayan. So thank you so much, Ate Gretchen. Keep on what you're doing for the Lord. Ayan, ngayong hapon nito kasama naman natin ang ating butihing pastor para sa ating doc lesson. Amen! Good afternoon, Pastor. Good afternoon po, Pastor. Palakpakan natin itong mga co-host ko sa Doc Talk. Give them a big hand. Very good. Han nga nalakat prepare iti words nga ibaga. Iti parts iti program. Especially iti icebreakers tayo. And to come up with those idea. But praise the Lord that the Lord had equipped them with those wonderful things, no, na pwede nilang ma-share sa atin ngayong hapon. At ganun din, kadigijay nag-share iti testimony. Wow, what a blessing ni Cassie. She is a new Christian, a young believer. Pero na-challenge siya na magbahagi ng gospel. So, tiwinit niya sa nagat DJ mismo nga ate na. Ayan, hindi madali yon. Hindi madaling gawin yan. You know, kasi most likely, pagtatawanan ka lang o shrug off ka lang, gawin yan. Pero, praise the Lord, pinag-pray niya muna. That's the right thing to do. You pray for it first before you approach the person. At ganun din kay Gretchen, the visitor, the may bigat, preaching tayo. Numan pa nagawang kuryente, but praise the Lord, through my cell phone, we were able to put it live stream yung ating message kaninang umaga. Okay? So, are you ready for the lesson? Amen? Amen. Okay, manalangin tayo. Let's pray. Our gracious God and Heavenly Father, thank you for the live stream gadgets and computers that you've given us. That, Lord, from the main sanctuary of the HBBC, we could bring the lesson throughout all the HBBC ministries, both here and abroad. We thank you also, Lord, for my co-hosts this afternoon, for the creativity that you've given them, the wonderful ideas, Lord. And thank you also for those testimonies we have heard. Dawatin mi Apo nga itang agundaway, empower your servant that this lesson I'm going to share will leave a lasting impact in the minds and heart of our BYIers. Especially today, nga nagadua po iti traps, ti kabusor, nagado nga temptations, glittering things of the world. But we thank you that we can look into the Bible and find the real treasure for us as your people. So hipuin niyo po ang puso at isip
ng bawat kabataang nanonood at nakikinig ngayon. I'm sure not only young people, but even the adults out there who may be watching on the live. In Jesus' name we pray. Amen. The central focus and the very focal point of our topic this afternoon is none other else but the Lord Jesus Christ. Amen. He is the central focus of the Bible. He is the main subject of Christianity, and He should be the Lord of our life. Amen. Alam mo, pagdating sa ibang religions like Buddhism, kahit namatay na si Confucius, who is I think the founder of Buddhism, pero may Buddhism pa rin, hindi na siya nabuhay. Sino ba sa Islam? Muhammad. Si Muhammad, namatay na siya, hindi nabuhay, pero may Islam pa rin. There is a system of belief. But you know what? In the Christian life, if Jesus did not rise from the dead, and He is not real to us today, there is no sense of living the Christian life. That's right po. Sapagkat yung pinaka-essence, yung pinaka-meaning ng ating Christian life is the Lord Jesus Christ. In fact, when we get to heaven, okay, ang pinakaunang hahanapin natin doon ay walang iba kundi ang Panginoong Jesus. Di ba? Anong unang gusto mong makita pagdating sa heaven? Siguro yung pearly gate. Siguro yung streets of gold. Siguro yung mga mansions, di ba? But for me personally, when I get to heaven, I want to see my Lord. I want to first see the hand na sinalpot DJ Nails. the nails, no? DJ lansa. I want to put my hand on his side. DJ Dinuyok, if you remember, Dinuyok is una DJ May sang Roman guard, Roman soldier. I want to see that. And I want to see DJ naglunit dito yan ti muging ni Jesus Christ nga nakaidalanan DJ siit nga na i-corona ken kuanan. And I want to thank Him and say, Lord, thank you for dying for me. Thank you for giving your life. Thank you for saving my soul. Without you, without that salvation, my life is not only miserable, but my life is totally a tragedy. Parang tragedy talaga ang buhay, no? Pag wala ang Panginoong Hesukristo. And so that's what I want to impart to us young people this afternoon. The essence of the Lord Jesus Christ. Alam niyo po, dito sa ating lesson, ang word na ginamit na magpapahiwatig ng essence ng ating Panginoon ay yung salitang key. Oh, di ba? It's a wonderful word, key. Saan natin nagagamit ang key? Practically, to every possession we have, we use the key. You go to the bank, they open the vault. They need a key. It may be a passcode, a password, but it's a key to get inside. Sa bahay, how do you get inside? Key. Car, how do you drive? Key. Although may mga keyless na ngayon na sasakyan. Pero you have to push the button because that's the key to get the car started. So, in our Christian life, you can have a church, you can have the Bible, you can have Christian friends, but the Lord Jesus Christ is the key to the success of every Christian. Amen. No, ibig sabihin, itatak nyo na ito sa mind ninyo. Hindi nasusukat ang success mo sa dami ng likes. Ang sarap kasi pag ang daming nag-like eh. Ako, meron akong Facebook page. But most of the time, I do not look at the likes. I do not even try to follow the shares. Because I know na pag ibinahagi ko na yan, parang seed eh. You just pack. Although I encourage our people na, go ahead, share it, follow it, like it, ibahagi nyo sa iba. Why? Because we want more and more and more and more people to know about the Word of God, to hear God's Word, di ba? Pero sa totoo lang, our success is not measured by likes and share. You know why? Because if your life is measured, if the real success, listen to this, kung ang success is measured by likes and share, Noah was a failure. Noah was a failure. There were thousands of people in the village, but only 8 people liked him. Di ba? Yung family niya lang. Yung mga kapitbahay niya, they did not like him. They did not like his message. They did not even share it. Siguro, they shared it, pero parang media. Di ba? Ginawang bomboradyo. Pinagtawanan, pinagpiestahan lamang, no? Just to try to tear him down. If the real measurement of success is like and share,
then Jesus was a failure some point in his life. Why? Because during his ministry, thousands of people thronged to follow him. But there was one time when he preached, and the Bible says, the disciples left and walked no more with him. Umalis yung kanyang mga disipulo. Hindi na sumama sa kanya. 12 lang yung natira. Judas pa yung isa. Eh sabi ni Jesus Christ dun sa 12, will you also go away? Anong sabi ng 12? Lord, to whom shall we go? Thou is the word of life. Ha? Kung aalis kami, iiwan ka namin. Saan kami pupunta? Saan kami tutungo? You have the word of life. So ladies and gentlemen, young people, do not be deceived. It feels good that many people will like your post. It feels good that many people will share your post. It feels so good. But do not think that that is the measurement of success. Can never be. The real measurement of success is how you have lived for Jesus Christ. Kasanot pa nang i-magnify mo kini Apo Jesus. Because when you get to heaven, the Lord will not probably ask, ilan ang nag-like sa post mo? Ilan ang nag-share sa post mo? Hindi yun ang tatanungin ng Panginoon. Kundi ang tatanungin ng ating Panginoon Kristo, have you done my business? Did you do my work? Ayun. Kaya yung real measurement ng success ng Christian life should always be defined, inclined sa ating Panginoon, in line with our Lord Jesus Christ. Okay? So, Christ is the key to the saints' successful life. Now, first of all, sa ating salvation. Wow. Ang ganda nung tanong kanina eh. If you are not saved today, ano ang buhay mo? Now, let me ask you a question. If you have pursued your dreams, if you have lived the life that you used to had, for example, ikaw, Debrail, before you got saved, at yung life mo ngayon as a Christian, pag tinitignan mo yung buhay mo noon, pag pinagpatuloy mo yon na hindi ka saved, sana hindi ka saved, you had your own way. Ngayon, saved ka. Magsisisi ka ba na save ka? Would you regret na sasabihin mo, sana hindi ako na-save, mas maganda sana yung buhay ko? How about you, Dan Joseph? Ikaw, Mayan. What about you, Faye? Di ba? So, iba yung blessing natin na tayo ay na-save. Amen. And, salvation is the greatest blessing that we have ever received. That's right. Never ever forget that. Amen. Young people, listen. Let this be established natin ito na mindset. The number one reason why we serve God, the number one reason why we come to church is because of gratitude to our salvation. Amen. Wala nang ibang mas higit pa na reason kung bakit tayo nagsiserve. Ba't tayo nag-a-attend ng church services? Bakit tayo nagbibigay? Kundi dahil sa pagpapasalamat. It is out of grace. It is a giving, it is a kind of serving, it is a kind of faithfulness that is solely founded on a heart that is abounding with gratitude and saying, Lord, what shall I render unto you for saving me? Di ba? Anong pwede kong maibigay sa'yo dahil niligtas mo ako? Amen. Kaya una sa lahat, sana ito ang maging principal, maging pangunahing sa buhay ng bawat isa sa ating mananampalataya. In fact, kung nagbabalak kayong mag-backslide, kung nagbabalak kayo na lumayo sa Panginoon, kung nagbabalak ka na gumawa ng sarili mong kagustuhan, tanungin mo ang sarili mo nito. After all that Jesus has done, ito ba ang aking ihaharap sa Kanya? Ano ba sa Tagalog yun? Deti tikasla parupak. Isubad. Ano ba sa Tagalog ti isubad? Ipapalit. Igaganti, di ba? After all that Jesus has done for you, He gave His life, He died on the cross, tapos yan lang ang igaganti mo sa Kanya. He bought your life, di ba? So, it does not really make sense eh. That's right. It's not reasonable. Kaya alam nyo, etong salvation ang pinakadapat principal sa mind ng bawat Amen. ligtas. Halimbawa, personally, yung first and foremost motivation ko ng cheerful giving is not because simply I know that God will bless me. Although He promised that. He promised that.
that if you give, it shall be given unto you. Good measure, pressed down, shaken together, running over, shall men give into your bosom. But you know, the reason why I give is always I look at my salvation. Amen. At ang lagi kong inilalagay sa aking mind, listen very carefully, listen very important, ito ang talagang substantial Christianity, talagang grabe ito, commitment to. Itong nilalagay ko sa mind ko lagi. It wouldn't be enough to pay what Christ has done for me. Hindi magiging Amen. sapat. No matter if I give everything, I give my life, I give all, I sell everything that I have, and give it all to the Lord, hindi sapat para kalang DJ ipakitam tinaimbag nga nakem ka DJ inaramid ti Apo King. Because you can never repay what He has done for you. There is no way. Your lifetime is not even enough. Kaya sana ito ay maging foundation ng ating buhay Kristiyano. Don't look at the people, don't think what others say. Ang isipin mo lang lagi, Lord, I'm doing this because you saved me. I am so thankful, di ba? So, yan ang susi ng ating kaligtasan, the Lord Jesus Christ. Now, let's go to number 2. Lahat ba kayo nagpipray? What makes your prayer powerful? There are some ingredients in a powerful prayer Di ba? Pero, okay, halimbawa, do you know one of the things that make your prayer powerful? Faith. Amen. Kailangan mo ng pananampalataya. Sabi ng Bible, he that cometh to God must believe that He is. So when I pray, I must have the confidence that God will answer my prayer. Pero ito, bigyan ko kayo ng mas malalim na foundation dito. Do you know what should give you the confidence that God will listen and answer your prayer? Alam mo, ang dapat magbigay sa iyo ng talged, kung natin Ilocano, confidence. You know that you were heard. You know that your prayer has been considered. And you know that your prayer is on the way. You know what should give you that hope and confidence? It's because of Jesus. Amen. Na ano? Ito yan. Kung halimbawa, siyempre hindi ganito yung eksakto na situation ng langit. Halimbawa, ito ang God the Father. Kayo yung God the Son. Kayo naman si Satan. Halimbawa lang, no? So, here comes the Christian to come to the Father. Sabi niya, Father, Heavenly Father, this is my need. I pray that you will provide this. Bigay mo ito, Panginoon. Kailangan ko po ng pang-tuition fee. Wala na po akong pera. Nasaid na yung pera ng magulang ko. So, Lord, kayo po ang mag-provide ng financial needs namin. So, si Satan, sasabihin niyang ganyan, magiginig ka dyan, tignan mong lahat ng kasalanan yan. Ang isusumbat ng Diablo sa Diyos, yung sins mo babarahin niya yung prayer mo sa Diyos by naming your sins. But Jesus will answer back, Father, teka lang, tignan mo ang record ng taong yan. So, titignan ng Diyos yung record. Sa bandang huli, Jesus said, paid in full. I paid for it. Binayaran ko na. So, sasabihin ng Ama, kahit pala anong kasalanan sabihin mo, bayad na pala So, I'm going to listen to His prayer. Amen. So, particularly your faith in praying is because you know that Jesus is there, your mediator, sabi ng Bible. Alam nyo, ito yung napakahalagang doctrinal ingredient sa prayer. Kasi look sa Katoliko, alam mo ang kanilang hope na ang kanilang prayer was heard, their prayer will be considered, and their prayer is on the way. Ikaw, dati kang Katoliko Sino ang alam mo na rason kung bakit pakikinggan ng Jesus Christ yung prayer mo? Intercession ni sino? Ni Mary. Nakita nyo yan? So, all of the Catholics will pray, Ave Maria, napnukat Granada. Armalay ti agdakeng ka. Ikakaasin na kam nga managbasol, itaken itong oras ti papatay mi amen. Why? Because they were taught that Mary, since she is the mother of Jesus, it would be easy for her to convince Jesus to consider your prayer because she is the mother of the Lord. But
did the Bible teach that? No. Kaya kawawa naman Si Mary yung kanilang confidence and hope. Para sa kanila, siya yung susi ng panalangin. Young people, listen. Mary is not the key to our prayers to be answered. It's Jesus Christ. Amen. Kaya alam nyo, every time we pray, sana from this point on, whenever you come to the last part of your prayer and say, in Jesus' name, you do not just say it because you heard others say it, but you will say it out of truth. Alam mo kung bakit sinasabi mo, nga amin digiti nga kararag ko, Ama, ket amok nga ipangag mo, gapuken Kristo Jesus nga anak mo. Nga natay nga para kanyak, ket inbilang nak nga anak mo, gapuken ko ana. In Jesus' name, amen. That's the real power to prayer. Amen. Have you prayed like that before? Alam mo, pag nag-sink in sa'yo tong truth na to, naku, sabihin ko sa'yo, wala nang mas powerful pa sa prayer kaysa sa ganung klaseng prayer. Jesus Christ is the key. Sabi ng Bible, there is one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Ito. Number 3 naman. Isa sa mga number 1 na parikot ng tao ngayon, ayuda. Salamat kasi nung lockdown, our government nag-distribute sila nung what do you call that? SAF. Anat pagtarusan na. Social Amelioration Fund. Social Amelioration Fund. Nakatanggap kayo? Hindi po, Pastor. Hindi. So hindi sa PASAP. Opo, Pastor. SAF pero hindi sa FASAP. So it's not for everyone. You know? Selected kasi yung mga medyo tinignan yata yung priority kasi alam naman natin, limited talaga yung resources ng government. Sa US, meron kayong anong tawag doon kay Trump? May tawag doon Oo. Na ibibigay ng gobyerno ng US. Ano yon? Ibibigay. Ayan, yan. Stimulus. Ayan. Nakailang beses na ba kayo tumanggap ng stimulus, di ba? $2,000. Oo. Agasa, grabe Pero alam mo, ang supply natin, hindi sa government. That's right. Amen. Kung ang government ba na magbibigay sa'yo, instrument lang yan. The real thing is this, our supply comes from God. Amen. Amen. And again, the key to that supply is the Lord Jesus Christ. Amen. Sa totoo lang, ang pinaka-point nitong lesson na ito ganito. In life, it's not what you know, it's who you know. Tama. That's right. Tama ba ako? Mag-apply ka ng trabaho. Mahirapan ka kung wala kang kakilala. Tama, Pastor. It's no longer what you know, but who you know. Kailangan may connection ka. Sa langit, mga kapatid, ang connection natin, kung tayo lang, why would God listen to us? Why would God listen to you? Why would God even consider you? But you know why God would listen to you? Because of Jesus Christ. Amen. Oh. You are Christ's. Kumbaga, yung pangalan ni Kristo nasa iyo Yun yung power ng Christian life. That is the real power of the Christian life. It's in Christ. Amen. Oh. The Lord Jesus Christ is the strength and the power of the Christian life. Kaya sabi niya, look, pakinggan nyo tinitignan natin lagi ito, but my God shall supply all your need. We always look into that. According to His riches in glory. But we fail to explain in Christ Jesus. Kasi hindi natin tinitignan yung role ni Jesus Christ sa pagdinig ng Ama sa prayers mo, sa pag-consider ng Ama sa needs mo. Hindi natin kinoconsider yung role ni Jesus Christ. What this lesson is trying to tell us today, BYIers, is this. The role of Christ is very important in your relationship with God. Without Christ, you are nothing. Tayo ka tama yung Christian na pag inalis mo yung Christ, I-A-N, without Christ, I am nothing. Kaya sana mag-sink in sa inyo. Alam mo yung mapalad kayo kasi young pa kayo pero ito na yung mga pinapasink in sa inyo na mga doctrines and truths. Later on, there are so much to learn about Christian life like do this and do that, don't do this, don't do that. These are the rules, the regulations, the disciplines in the Christian life. Pero dapat secondary lang yan. Ang primary talaga, yung personal relationship with Christ. Kasi alam mo,
kahit sundin mo yung mga reglamento sa tinuturo ng church, sumama ka, sumabay ka sa filosofiya na itinuturo ng church, kung hindi malalim ang personal relationship mo with Jesus Christ, edi hindi mo rin talaga ma-enjoy kung bakit kailangan mong gawin yung mga rules and regulations na yan. It's first and foremost your intimacy with the Lord Jesus Christ. Amen. Kaya nga yung sinasabi ng Bible, He is our sufficient. Sa totoo lang, I don't blame, I do not actually, tawag dito, dati hindi ko rin ma-gets ito hindi ko rin maunawaan na Christ is our sufficiency. Parang, paano yun? Translate mo ngayon sa practical life. Christ is your sufficiency. Paano yun? Paano na si Kristo sapat sa buhay mo? Parang ang hirap mong i-translate sa Christian life, di ba? So that's what we are trying to do here. Na ipinapakita ko sa inyo na Christ is sufficient sa iyo. Ibig sabihin, without Him, what is your prayer? What will your prayer be like? Anong mangyayari sa prayer mo kung wala si Jesus? Anong void? Totoo yun. Vain. Parang nag-submit ka ng application. Wala man lang naka-annotate doon na kilala mo sa ganito. So, dyan ka lang. Pero pag nag-submit ka ng application, tapos nakalagay doon, recommended by the Office of the President of the Philippines. Diba? Itabi nyo lahat yan. Ito na. May winner na tayo. Parang ganun ang Diyos eh. Malakas tayo sa Diyos dahil kay Kristo. Amen. Kaya wag kayong, pagdating sa prayer, may mga needs kayo, may mga problems kayo, wag kayong ma-discourage, wag kayong ma-hopeless. That's right. Amen. Wag lang kayong mag-rely sa positive thinking. Kailangan matuto tayo sa Panginoong Hesukristo talaga. He is our refuge, our shepherd, name it all. He is our strength. Di ba? He is our peace and our joy. Ayan. Kaya Jesus Christ is the key to the success of the Christian life. Amen. Saan ka man magtungo sa Christian life mo, hindi pwedeng mawala. Kaya ito, I close with this. Bakit doon sa last verse ng 2 Peter, ganito ang nakalagay? But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Bakit yun ang statement? Bakit yun ang challenge? Yung sinabing but, ayan o, but grow in grace. Ibig sabihin, marami nang mga pinag-usapan, pero biglang sinabi, grow in grace. By the way, malawak na usapin ang grace. Tama. Everything in the ministry ay konteksto ng grace. Sa giving, ba't ka nagbibigay? Grace. Sa paglilingkod, paano mo nagagawa? Grace yan ng Panginoon sa iyo. Yung ini-enjoy mong benefits, anong tawag dyan? Grace. Kaya ang buhay Kristiyano, in and out, up and down, ang konteksto lagi, biyaya. Tapos ang nakalagay doon, in the knowledge of our Lord. You know, knowing the Lord is the greatest knowledge you can ever have. Amen. Ang dami-daming mga naglalabas ang mga quotes sa Facebook, and you know, it's good if they can make you feel good, but you know what can make you feel right? Is Christ. There are many quotes that can make you feel good. But what you need to feel is not only a good feeling, but the right kind of feeling. And you know what can make you feel right? Jesus Christ. Kaya sa isa inyong mga binata dalaga, itong sinasabi ko sa inyo. Bago ka mag-I love you, mga binata, ipakita mo muna yung love mo kay Jesus Christ. Amen. Sa mga dalaga dyan, bago kayo mag-commit ng love nyo sa isang binata, dapat naramdaman nyo muna yung security ng love ni Kristo sa buhay nyo. Do not try to find security and safety from anybody like, man, grabe yung taong to, care na care sa akin, umagang-umaga pa lang, nagtatanong na, kumusta ka, gumising ka na ba, kumain ka na. Alam nyo, those things are really part of life, but you know what? Before you get into any kind of commitment and relationship, make sure, young ladies, secured na muna kayo sa Panginoon, because yan ang magiging foundation nyo for your whole lifetime. Men, that will be your strength for your whole lifetime. You know, entering into a family is a big challenge. But with Christ, you will be strong.
With Christ, the supply is unlimited. Amen. Through Christ, your prayer will always be heard. And through Christ, you will always have the victory. Thanks be unto God which giveth us the victory through Christ Jesus. Kaya sana itong konting kaalaman na naibahagi ko sa inyo ay magbigay ng napakalaking bunga sa inyong mga buhay. Amen? Amen. So, ipagpatuloy nating pag-usapan ito next time, mga kadoktok. At sana po ay nakatulong po sa inyo ito. Okay? Kaya to God be the glory. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Okay? So, probably we have some adults watching also sa ating live stream. Magandang hapon po sa ating mga adults. To God be the glory for that. Let's close in prayer. Nalangin tayo. Thank you, Lord. Thank you, Father, for your Son, Jesus Christ. Ganun pala yun, Lord. Ganun pala. Grabe. We've never thought like that before. We've always prayed. We've always served. Pero hindi ganun kalalim yung aming pagtanaw, pangunawa sa role ni Kristo sa buhay namin. Now we have realized the role of Jesus Christ in our lives. Without Him, we could truly say right now, without Him, we are nothing. Yes. Our life is void. Yes. Our life is vain, empty, pointless. Kaya Panginoon, thank you, Lord Jesus. Yes. At sana ang mga young people ay mas na-appreciate nila ang persona ni Kristo at role ni Kristo sa kanilang mga buhay. Thank you, Lord God. Kuamti gloria kan panakaidayaw. May we always have the joy along the way. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Magandang hapon muli. Till next Doc Talk. And after this, we will be posting our devotion this week. So make sure you can schedule that maybe tomorrow or Tuesday. Tapnon isuti devotion ninyo mga BYIers. Okay? So meron din pong nakahandang napakagandang message ngayong hapon. I don't know if the AV team will shift us to another live stream. Magla-live stream na tayo, no? Papasok na tayo sa live stream. Give us about 5 to 10 minutes to prepare. The live stream will be ready. And I will be sharing with you a wonderful lesson this afternoon. Okay? So to God be the glory. Till next time.